Maganda yung tanghali. Tara, kain na. Hi guys, welcome to my vlog. Bawal ka siguro ng langgunisa, no? Nag-uwi ka ba ng pata kagabi? Oo sir, ang sarap nga sir eh. Hi. Welcome to my vlog. Okay, shoutout nga pala sa mga tropa pits natin dyan, mga kapamilya, kapuso at saka kadugo, kagulong. Mabuhay tayong lahat. Bali, ito po kami ngayon, nagja-jamming. Si Mr. DJ from HURC. Dito po tayo sa munting tahanan kung saan nabuo ang tunay na pagmamahalan. Sa ganitong bagay nagsimula yung nanay at tatay ko, Brad. Si lolo saka si tatay ay. Alright, yan ang presidente ng Tiague, presidente naman ng Santiago, presidente ng Jones, ang poging-pogi at lilibutin natin ang mga kasamahan natin. Mga kabarangay dyan, shoutout nga pala mga amigo, si Sir Ilocano Lecuachero, yun, the best. Ito yung mga tolongges na mga kasamahan natin, yun, poging-pogi, kahapon lang. Papunta na tayo kung saan nandito yung karamihan ha. Ito yung mga bagay-bagay na subok na, murang-mura pa. 150. Alright. Oh, nandun yun yung matanda. Mami ng lahat. Say hi. Ang layo nga pala. Yan, nagsisimula na po ang ambag-ambagan para dun sa alcohol. Ay, hindi mawawala yun. Hindi mawawala yun sa ganitong pagkakataon. Kung nag-alcohol ang kamay, matik mag-alcohol ang katawan. Uy. Ang ganda. Bili mo na ito. Ang ganda ng view. Yan nga pala si Miss M. Ang famous ng ng Kawayan. Kilalang kilala yan kahit sa magpunta. Yan yung mga service nila. Boss Chief Manager, kamusta ka naman? Kung ano pong masasabi nyo sa jamming natin ngayon? Okay naman sir. Okay naman. Sir, pwede ba kita ma-interview? Sa isa. Sir, ano bang masasabi mo dun sa sa naging sistema ng Mio Nation? Okay naman sir, masaya. Masaya. Bukod dun sir, ano pa? Yung mga bang nakita natin doon, mga chicks syempre. Mga chicks. Madami sir, lalo sa Mio Nation. Yung dalawa. Marami pong salamat Kapitan Tiago.
To, kausapin natin si Boy Babang, ang katutubo ng Itiyage. Sir, ano palang masasabi mo sa Mio Nation? Balita ko, ikaw ang susunod na presidente ng Mio Nation. Hindi, magpa-founder na nga ako eh. Ay, ganun po. Ito, si Master Showman. Yes, sir. Bali, ano po palang masasabi mo sa jamming natin ngayon? Mamaya na lang siguro pagkatapos ng ano. Kasi medyo na ano pa lang ngayon eh. Ano to? Nangingilala. Oo. Pasok kayo dun sa... Kumbaga oo, pa lang. Kung sino yung... So ayan, medyo naguguluhan pa si sir. Normal lang yan, lalo na pag nagugutom tayo. So, sir, maraming salamat po. Sa kanya nga pala tong ginagamit ko. Hi. Ayan, babalik na tayo sa loob kung saan nilulutoy na ng mga isda. Vlogger ka nga. Mga isda, shoutout sa mga tropa pits natin. Wala ba kayong mga kamay? Ayan, sige. Maraming salamat. Hello ma'am, kamusta po? Ano pong masasabi niyo sa klima ngayon? Sir, paano i-post? Ay, Oh, nasira ko. Ito naman. Tatampo na ako. Hindi nyo naman ako tinutulungan. Mga kalakwatsero, pauwi na kami. So bali tapos na yung ano namin sa ano ba yun? Yung meeting, hindi naman session, di ba? So tapos na yung meeting namin, papunta kami, lipat kami sa Itiyage. Di ko alam kung saan bahay kami pupunta. Tignan na lang natin kung saan kami makakarating. Kahit saan. Kahit saan, sir!